Idol. Banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Makulay na buhay mga kabeli. On the way tayo, Masantol, Pampanga. So ngayon mga kabeli, experience to. Dahil sasakay natin ng bangka ang ating mobile restaurant. So doon tayo mag-catering. Catering to, yan binyag kung tawagin. Okay, kita-kita tayo. Shoutout nga pala sa mga viewers natin from Mapalit, Masantol, Makabebe. Yan, dinaanan natin kayo. Okay? Mga kabeli, samahan niyo po kami. Thank you, thank you.
Bato, shoutout po. Lacanlale family ng Makabebe. Kaya mga Beli, nandito na tayo sa Masantol. So, ayun, nandito na yung susundo sa atin. So, dumating tayo 6:30 ng umaga. Umalis tayo sa bahay ng alas 4 dahil dumaan pa tayo ng palengke. Okay, kita-kita tayo sa Pantalan tayo mga Beli. Pantalan ng Masantol. Tatawid tayo ng dagat, ilog. O, bahala na. Basta tatawid tayo ng tubig. Kita mo, Jampon. Mga Beli, nandito na tayo sa Pantalan. So dumating tayo ng 6:30 dito sa bayan ng Masantol. Yan, Pantalan. Shoutout po. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Mga Beli, ito yung Pantalan. Ako, kakayanin kaya yung mga props. So mga Beli, kasi hindi ko na sana dadalhin yung cubicle. Kaya lang gusto nilang makita ng kliyente natin. So, kakayanin naman daw ng bangka. Tapos yung sasakyan natin, lilipat natin mamaya. So, may parking area naman na binigay sa atin. Tapos may tumutulong din sa atin magkakot. So, eto, binyag, alas 11:12. Kailangan tapos na to. Paul, kaya? Wala susuko. Sipag at tiyaga. Beli. Yan, napakasarap sa pakiramdam. Yan na lipat. Kuya, lipat ilog ba to? Dagat. Lipat ilog mga Beli. Yan. Kel, kaya? Saan tayo nakakarating? Da. Kung saan saan? Kung saan tayo nakakarating? Mga Beli, sabi ni Mike, kung saan daw kami nakakarating. Kaya mga Beli, samahan nyo kami sa adventure namin ngayon. Thank you. Dapat to, dapat diniretso nyo na sa bangka kung saan tayo sasakay. Tawag yun, okay? Tawid-ilog. Go, tawid-ilog tayo. Maganda ko yan, masaya. So sa bagay mga Beli, yung ano na lang ang palalambutin namin dito, yung spare ribs. Kasi yung baka kagabi pa lang talagang ginayak ko na yun dahil alam ko matatagalan kami. So ito, mula dito sa Pantalan hanggang doon sa baryo na pupuntahan natin, 30 minutes pang biyahe. Yan, shoutout sa sa mga Kabeli sponsor natin. Thank you. Kaya, Paul? Go, kaya po. Pakisagli muna.
Pag kasal ay... Ayun na yung service natin mga kabeli. Yate. Ay yate yan. Jet ski. Ano ko? Oh. Manubela yan. Oh, may manubela. Parang yate nga. Matras ah. Pati niya kayo ito. May reverse pa. Baba kung bumili ko. Ang ganda ka ng ano. Tayo, last ito gano'n. Hindi pa nga trust. Ang ganda nga. Pero pinali ka rin. Hello po. Ano ba sabi mo? Makakaw ka na lang. Opo. Ah, game. Game. Tapos tali tayo pa yung bakay. Salamat sa inyo. Oras nila. Manabula din. Ano kayo Michael? Ayos mga Beli. Adventure. Adventure. Mga Beli, sakay natin ng bangka. Yung mga katoto. Ito, salbabida. Salbabida? Tali ka naman doon, oh. Tatali ka daw? Saan? So mga bele, ito ako may kagustuhan na dalhin tong cubicle para ma-experience ng team ang magdala ng gantong gamit sa ibang lugar. Lalo na ito, kakaiba yung experience to, isasakay mo lahat yung gamit mong pang catering sa ibang sa bangka, tapos pupunta ka sa isang isla. So ito pupuntahan natin mga bele, isla to. Yan na, shout out kay Ma'am Roan Malyari. Yan, galing din sila ng US. Shout out, kamag-anak mo. Yun, Malyari din po. Kabalyari ko po. So yun, doon sa kabila. Malalaki yung bangka mga bele, kaya hindi rin nakakatakot. Ano po eh? Kakaibang experience. Ganda to mga kabeli, adventure. Bukas na tayo mo eh. Ay sorry po. So mga bele, yung mga cubicle nandun, tapos yung ibang gamit natin nandito. Ayos go. Okay, mga bele, kita-kita tayo doon. So kukuha kami ng spot sa ilog, tapos para makita nyo rin po. So mga bele, nagdadalawang bangka tayo. So dito kami sa isa na to. Sila John Paul doon sa kabila. Yun doon. Yun na go. Hawakan mo. Wala, mabigat ako go. 150 kilos. Ma'am. Eh mga bele, game na tayo, biyahe na tayo. So 30 minutes daw ang biyahe dito sa bangka. Team Kabele, go. Okay, sabi nila upo tayo. Upo ka go. Yan. Jampol. Okay. Mga bele, biyahe na tayo. Ha? Baka hotel lang yan, maka VIP. Baka hotel. Buti pa sila mga bele, may bubungin kina Jampol. Yan na, biyahe na tayo. Yan na, maarya na.
bangka. So time check tayo 7:20. Mga kabili, kami naman tatlo. Yan. Sa kabila. Joy. At sila Chef at Kuya Ingo nasa kabilang bangka. Kaya ano, masabi mo? Masaya. Ha? Masaya? Masaya. Yun. Yun. Yan, thank you mga kabili.
Nag-release na yung bangka. Stoplight go. Ayun, doon nata tayo. So mga Beli, nandito na tayo sa bahay nila Ma'am Roan. Beli, tumatagilid yung bangka. Nagugulat si Jepoy. Yan na, dito na tayo. Go. Good morning po. Okay, yeah. Mga Beli, dito na tayo. Ano? Dami ba tampon yun? Mga Beli, nandito na sila. Michael Ken. Dali din mga alagang aso. Yung Beli, birthday na nanay ni Ma'am Roan. Tapos binyag nung anak niya si Shasha. So dito tayo magsiset. So mga Beli, ito pispan. Pispan ng bango sa limang sag. Alimango boss? Laman. So laman nito limango saka bangus. So kailangan mga Beli 11 tapos na tayo magluto. Kakayanin natin yon. Wala sumasagot mga Beli. Ayun. Ha? Kaya. Kaya? Oy, thank you kayo kay Tita Vic nyo. Hey, thank you po, Tita Vic. Yun. Okay mga Beli. Mga Beli, ganda ng lugar ano. Ilog, pispan. Nasa si Michael? Dito po. Ken, bili ka ng soft drinks. Malayo. Ha? Malayo. Malayo. Hirap din. Kailangan dito mga Beli. Pag dito ako tumira, kailangan dala mo na yung pang isang linggo mo para hindi ka na palabas-labas. Kumbaga doon sa atin, motor and service, tricycle, dito bangka. Oo. Na? Hello po. Yan. Welcome to Jollibee. Ayan mga Beli, may mga bangka pa sila. Ang isa niya mga Beli, alam ko nagkakahalaga ng 100,000 yun eh. Baka hindi lang. Yun. Wala si Paro-Paro G, no? Hello po. So mga Beli, start na tayo. So ito palang barangay na to is Dalayap, Makabebe. Tama? Dalayap, Makabebe po mga kabeli. Yan, shoutout sa Malyari family dito sa Masantol, Pampanga. Shoutout po sa mga Malyari family. Sa lahat ng viewers ng Kabeli na taga Masantol na nasa US ngayon, yung mga nagpa-event sa akin dito, saka yung magpapa-event pa uli, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa inyo, thank you po. Sa mga solid subscriber, solid viewers natin dyan na hindi nag-skip ng ads, saka silent viewers natin, salamat. Thank you po. Kabeli sponsor, salamat. Yan, Mami Bless, love you, ingat ka dyan. Go po, Ninang Bless. Sip-sip. Mrs. Kabeli, lo po. Okay mga Beli, ito na, start na tayo. Time check tayo, 8:30 na. So, pwede na tayo mag-start, magluto. Yun. Paul, okay na? Tayo ko lang po yung mix seafood. Okay. So, tapos mga Beli, meron lang silang sinabay na mix seafoods. So, yun. So, tapos nung nag-cater dito, yung setup lang sa kanila ngayon dahil sa atin ng pagkain. Ano sila, kaibigan ni Sir, yung mayari. So, yun. Lagay natin Facebook page niya. Lalo na sa mga taga Makabebe at saka Masantol na gustong magpa-cater. Ito, sa setup pa lang, panalo na kayo. Yan. Sino mayari? Sir, promote mo naman yung catering service mo. Pilo and San po, catering services. Pilo And San. and San, catering service. Dito ka lang sa Masantol. Opo. So yun, ano yung mga food na sinaserve natin? Iba naman po, may
Basta yung sa catering. So yung mga bele, may menu naman si sir kung sakaling tatawag kayo. So ilalagay ko yung Facebook page niya rito sa YouTube channel natin. Ayun, si Ma'am Roan, shoutout po. Ayan. Sige sir, lalagay natin yung Facebook page na ano. Makabebe, so lumalayo ka na rin. Opo sir, nung napunta na po ako ng Bataan, Bulacan. Bulacan, Bataan, yan. Hanggang ilan packs ang kaya natin? 200, 200, 300. 300. Paano kung tumaas doon, kaya na? Oh, may Kakayanin pa. rescue naman. Ayun, okay. Madami naman collab dyan sir. Ayun, marami naman siyang kaibigan. Kay mga bele, sa gusto magpa-cater, yan, pinopromote natin kaibigan natin. Lalo na Masantol, Makabebe, yun yung lugar nila eh. So natural, tutulungan natin yung mga kababayan natin sa kakalugar natin. Yan, shoutout po sa mga viewers natin from US. Support natin tong catering service. Natural, di makakalimutan ng kabeli dyan. Sino nasa loob? Anong pangalan? Michael? Anong ginagawa mo? Gagayak lang. Gagayak. Nanay, anong pangalan po? Manda po. Kayo po yung lola ng bibinyagan? Hindi po. Kasabayan po ako dito. Okay, thank you po. Okay mga belly, game na tayo. So nagpapakulo na ng spare ribs. So meron tayong 10 kilos na spare ribs. Yan, so palalambutin lang natin. Tapos meron tayong 10 kilos na kare-kare. Tapos meron tayong ilang seafood mix. So eto mga belly, paluto to. Tapos meron tayong isang tray na palabok. Tapos cordon bleu 8 kilo. Cepo egg 5 kilos. Lakas ng hangin oh, sarap oh. Yan, nagliliparan yung plastic nyo. So mga beli, ito fish pan na may halimas. Ngo, wala pa sumasampang halimango. Bantayan mo, baka meron na. Nga? Eh mga beli, start na tayo magluto. So busy pa yung kabeli natin, nagagayak sila ng mga gulay. Thank you, God bless. Yan, shoutout nga pala kapatid saka kay Kuya Jun and Tita Sita, Ate Sita. Mga beli, start na tayo. So time check tayo, umabot kami na 9:30 sa preparation. So kailangan mga 10:30 may mga luto na tayong pagkain. So ito, una natin seafood mix, saka Cepo. Mga beli, stack up si Michael. Yan, buksan mo na yung cream natin, di ba? Okay mga beli, start tayo. So wala, butter, cooking oil ko, Michael. So mga beli, cooking oil. So dalawang kalan, pinagsabay na natin. Bawang, sibuyas. So sibuyas din dito, mapulin mo ako, jampon. Pagkita mo si sir, pagkita mo sila. Ayan. Ayan, shout out po. Sir, baka may gusto kayo shout out. Hi, Sasha! Sasha! Hi, Kabeli! Sige po. Oh, bilis. Mga beli, patata ah. Singkamas, saka sayote. Yes, ipon, sukses. Taong. Mga beli, taong. Sukses. Sukses. Ay, ipon. Okay, hindi ka kasya, Michael. Sirain mo. Aduin mo, aduin mo. Huwag na dyan doon. Mga beli, ito na yung seafoods natin. Basan yan? Right. Right. Kuhanin mo mga dyan. Yan, lagyan mo na sa sauce, sapat.
basketball. Nabili po sir. Overload ng seafood mesa. Ilan yung nilagay mo na yan? Meron pa yan. Mga pili, naglagay na ng isang ladder na tubig para hindi matry. Okay. Mga pili. Mga pili, lagay na natin carrots saka red bell. Pwede maglalagay tayo ng konting tubig kasi so yung taong na boiled na puto kumbaga pinakutuan so ito paluto lang sa atin. Oyster sauce, my God. Yan, lagyan mo doon. Yapon, yapon. Kel, ano? Sugar ton. Pwede maglalagay na tayo ng brown sugar. Black pepper, Michael. Black pepper. Okay mga beli, tatakpan muna natin to hanggang maluto yung pusit sa kaipon. Boy. So mga beli, yung chicken breast meron na to, ginagawa na ni John Paul kanina. Yan. Mushroom, ham. Anong tawag dito? Bule. So ito mga beli, corn saka Green fish. green fish saka carrot. Black pepper. Black salt. Yung mga beli, low fire. So mga beli, meron silang sariling itlog ng pugo, pinasasama dito. Tapos meron na silang maling, pinasasama din po. So mga beli, konting rock salt. Black pepper, chicken powder yan. Di mga beli, maglalagay lang ang tubig, natadry eh. Balikan natin to after ilang minuto, cameraman? 10 minutes. Okay, 10 minutes. Wow, marami. Mga beli,
konti pa to, mga 5 minutes pa. Okay na to. Okay mga kabeli, after nito, kari-kari na tayo. Ilang menu ba tayo ngayon? 6? Di ba 7? Kasama to? Pito po yan. Okay, takpan muna natin. 5 minutes pa mga kabeli. Okay na ito, mix natin. So yung sabi ko malapit na rin po. Okay mga kabeli, maglalagay tayong chicken powder. Fresh milk tol. Ay, fresh milk. Special cream. Okay mga belly, fresh milk. Mga beli, after 5 minutes, mga beli, lalaputan na natin to. Okay na to. Thank you. Okay mga beli, ito na yung sepo egg. So maglalagay lang tayo ng cornstarch. Lalagyan. Gabi. Bukas. Ay mga beli, ngayon palang palis yung ano natin. Yung napipinyagan. Okay mga beli, titikman na namin dalawa ni Michael. Yun. Mga kabeli. Ang sarap talaga mga kabeli ng Sepo Egg. Sarap po. Mga beli, patitikman natin kay Ingo. Yeah. Ano ba kaya kabili? Masarap nga po, sabi ni Mike. Ayos na po, masarap. So ayan, shoutout nga pala kay Madam Ruby Lucas. Yan, thank you. So plating na tayo mga beli, okay na to. So yung seafood mix natin, okay na rin. Yan na. Okay. Ito na lang. Okay ba? Ito. Ito already may parsley ka ba? Beli, ito na yung mix seafood, so okay na rin to. So hindi tayo naglagay ngayon ng pampalapot dahil ayun nga, hindi nagtubig yung taong dahil na-pre-cook yung taong natin. So pinakuluan kanina, kaya wala na po siyang sarsa. Wala na sahog, Wala ng tubig. wala na tubig. Mga beli, susunod na ito, kaldereta. Mabilis na yung mga beli. So titikman namin Ingo. Ayos po, masarap. Sakto na sa lasa. Nyama natin. Manyama na gini. Tagalog po, Tagalog. Salin na. Salin na.
kari-kari pala. Nabanggit ko kanina is kaldereta. So ngayon, kari-kari pala, nagkamali tayo. So, cooking oil. Garlic. Ayan. Mga beli, baka. So mga beli, ito, naka-pre-cook na sa bahay. Pinalamputan na namin para mabilis ang proseso natin. Tuwalya ng baka. Ikaw, tubig. Tumabel, magtutubig na tayo dahil naninigit sa ilalim. Talaga yun. Tumabel, maglalagay tayong beef cubes. 3 beef cubes. Black pepper. Peanut butter. Bili peanut butter. Bili tubig pa. Pwede. Bawa, wag na, okay na. Wala na ba tayo? Mga bili, pakukuluan lang natin para kumalat maigi yung kulay ng ating aswete. Pero ito mga bili, okay na to. Malapot na dahil sa peanut butter. Thank you.
beli, okay na yung kari-kari natin. Maglalagay na tayo ng gata. So 2 pouch. So yung kari-kari natin is 10 kilos. So ito, hintayin na lang natin kumulo. Okay na to. Tutukan mo, cameraman. So yun mga katoto. Natapos na yung ating kare-kare. Ito, pakita mo. Titikman na namin eh. So, bisin-bisin Jepoy. Dami ginawang kurtog dito, kakabili. Tikman natin yung kare-kare. Tabang. Bago ako na lang. Mga beli, yung kare-kare is matabang talaga. Kaya okay lang. Dahil ang partner niyan is bago. So pakukuluan lang natin to. Gawa ng may gata to. Kailangan kulong-kulo to. Dahil madaling mapanis ang kare-kare pag may gata. So yun mga beli, okay na yung kari-kari natin. Mga beli, binukod ko yung gulay. So hindi natin toppings dahil parang lalong tumagal yung buhay ng kari-kari. Dahil yung gulay natin, pinakuluan natin, may sariling tubig. Thank you, nakabukod yung gulay mga beli. So yun mga beli, pansit, malabon muna tayo. Bawang. Mga beli, gigisa muna natin yung pork giniling. Mga beli, tostayin lang natin ng konti yung bawang sibuyas para lumabas yung lasa. Giniling. Oyster sauce mga beli. Okay mga beli, isa lang natin to. So pagtatoppings natin to. Thank you. Okay mga beli, gagawa na tayo ng sauce ng palabok. So ito, malabon ang gagawin natin. Harina. So yung harina mga bel, tinunaw natin sa mantika para maganda yung lapot. Totoo ba yan, Paul? Totoo po, para lumabot ang... So ito mga bel, groggy pa kami sa puyat. Umuwi kami ng alas 10 kagabi, gising kami ng alas 3. Biyahe na naman. Cooking. Tubig. Cooking oil. Mga bel, tubig mga bel. Kaya meron ganito, Chef. Ang palakas. Sarot. Trip yun. Lalami sa akin ya, Bumpay. Ayun. Mga abeli, aswerte powder.
pa tayo ng konting oyster sauce. Chicken powder. Ano agad? Ha? So mga belly, try natin maglagay ng itlog. So 2 itlog, sariwa. So maganda to mga belly, pampalapot na rin ng ano natin. Ito. Ito kami ito. So mga belly, meron tayong shrimp cubes, 2. Suka yan. So mga belly, maglalagay tayo ng konting suka. So sabi ng matatanda, pag naglagay ka ng suka, huwag mong haluin. Bakit? Paksiw. Pag inalo mo, magiging Paksiw. alala, Masig. paksiw. So ito mga belly, at least kumulo siya ng 3 minutes, pwede mo nang haluin. Okay, pasta na tayo. Titikman muna pala natin. Mga belly, titikman ni Michael. So pansit malabon mga belly. Itong noodles na ito medyo mataba dun sa pambiyon. Sarap mga kabeli. So ayan mga belly. Ano? Mga belly matabang. Lalagay tayo ng konting patis. Wala po. Mga belly, maglalagay tayo ng patis. Nasa yung patis. Patis. Oo. Ito. Maglalagay tayo ng konting patis mga belly. Sabang. Matabang. Pero kay Michael, okay na. Masarap. Yung mga belly, mimixan natin yung ating noodles. Tara. Okay na. So mga belly, noodles natin is 1 kilo. So ito yung super Q na kulay orange. Belly, so yung pasta natin, binabad muna namin bago pakuluan para mamaga po siya. Kaya lumaki ng konti. Okay mga belly, plating na tayo. Thank you. Mga belly, chicharon. So 1 kilo to mga belly. 1 kilong palabok. Ang sarap ng palabok. Hindi mo nga tinikman eh. Tigmo ko siya. Sabi mo okay na, masarap na, matabang pa eh. Patis lang kulang. So yan nagdadala dyan mga belly. Yung chicharon na eh, because sumigat yan eh, so si because. So mga belly, ito yung giniling na ginisa natin kanina. Tara, di kompleto ang pansit, Michael. Pag wala yung Ipon. ipon. Michael, anong kulang yan? Itlog. Ba't nangangawit na ako? Nangangawit. Ibaba mo dito, patong mo dyan. Yan. Hindi ka nagsasalita, kala ko okay lang eh. Yun, wala tayong slicer ng itlog mga bele. Ang pangit ng itlog, Michael. Nasira ni slicer ng itlog.
dahil sobra yung itlog ng pugo, maganda ba Ken? Ganito. Dinaloko mo ako eh. Ting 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 ting. So down na sibuyas mga bede, pan-toppings natin. Tapos yung kalamansi nakabukod, nasa isang lagayan. Yung sir, nakahiwa na yun. Nasaan? So ito yung kalamansi mga bede. Sige Michael, deliver. Ito lalagay. Bata ka. Mga bede, spare ribs na lang tayo. So yung roast beef mga bede, backup yun. Mamaya natin lulutuin. Pag yung, kumbaga paubos na sila. Paubos na yung handa. Red bell. Ano to, cameraman? Sibuyas pula. Larang maparat, tamo. Larang maparat. Di ba, Beli, kukuha lang tayo pan-toppings para maganda yung presentation. Hoy! Beli, kukuha lang tayo para maganda yung tignan yung ating series. Nagwawala si Michael mga kabeli. Yan po, ilagay. Stop na. Hindi kinusap mga kabeli. Ayun naman. Boy, sasabay ko na to boy. Mga beli, 10 kilo, spare ribs. Black pepper. Brown sugar. Banat. Mga beli, magdadagdag tayo ng konting cooking oil. Masyadong malagkit. So, sira yung tagip niya ito, palitan. Ano naman? Okay mga beli, okay na to. So, titikman na ni boss, pag-itikman nga boss. Wala? Wala talaga? Panalo? Nalo sir. Okay mga beli, okay na to. So ako, tagyado ko na yung lasa nito. Hey, plating. So mga beli, tapos na tayo. So yung sauce na lang ng ating roast beef. Yung sauce na lang ng roast beef yung gagawin ko. So kahit mamaya na yon dahil binili na tayo na backup yon. So kahit mamaya na natin lutuin para mainit bago tayo buhay. Ayos, cameraman. Ayos. Ayos. Ayun mga kabeli. Patay tapos. So yun mga beli, tayo na magpapatuloy na ito para makapag-slice na rin si Jepoy. So gagawa pa tayo ng sauce na itong Chicken roll. Cordon bleu. Chicken roll. ayan, chicken roll mga beli, cordon bleu. Yan. Hey, tayo na dito. Saan gagawa ko sauce na?
So yung mga beli, time check tayo. Saktong alas 11. 10:54. So sa 10:54 mga beli, okay na tayo, tapos na tayo. Isa lang. So mga beli, gagawa lang tayo ng roast beef sauce. So star margarine. Tapos si Jepoy nag-i-slice na lang ng mga roast, cordon bleu. Yan, so tapos na rin tayo. Hoy, usapin mo ako. Hello po. So sa time 54. Time 54. Mga beli, nag-start kami ng 9:30. Tapos yan na may pinasabay lang ng lumpia Shanghai. Pinasasabay sa pagluluto natin. Yan. Tapos na po kami. Yan, hintayin na lang natin yung bininyagan. Yan, happy christening. Siya. Thank you, thank you. Okay, gawa tayo ng Cordon bleu. Roast beef sauce. roast beef sauce. Mga beli, ala, kulang na talaga sa tulog ang Team Kabeli. Tama ba yan, Gani? Aba. Mabuti. Michael to. So mga beli, yung mga nakapwesto doon sa likod ng sasakyan yan, nakakatulog sila kasi sa biyahe namin. So kami dalawa ni John Paul, dahil parati kami nasa harapan ng sasakyan, natural. Yun, nga ka, John Paul. Susunod matutulog na ako sa harapan. Ako, yari tayo dyan. Mga beli, susutayin lang natin ng konti yung sliced mushroom. Mga beli, patatoppings natin to. Susutayin lang natin ng konti. Okay. So ito naman, kahit mahinitan lang ba mga beli, okay lang. So ako, kinakain ko na sa ano to, yung pagkabukas lang ng lata, direkta, pwede mong kainin. Ganun katakaw si Chef A. Arina, Michael, Arina. Nakakausap ka ni John Paul, Michael. Wala. Good na. So mga beli, Arina. Yan, so tutunamin lang natin sa star margarine. Tapos maglalagay na tayo ng ebap nestle cream, Ken. Beli, tubig. Cream of mushroom. Ebap, gatas. Hey Michael. Alaska. Kulang sa tulog. Wala sa tulog. Yun. Hindi mo tubig. Ebap. Mga beli, tatlong beef cubes. Magkait pa tayo ng konting tubig. Black pepper. Okay mga beli, tayo ko lang pumuluto hanggang sa lumapot. Okay na tayo, thank you. Hello po. Dali ko na ito sa ano? Kitchen. Sarap yun tol sa loob yan. Ah. Tutok to mga beli. Manilipon.
bangga. So ito, pinasabay lang sa prito natin. Okay din, tapos na tayo. Bininyag. Masay mo nito din. Hello. Hello po. Wala, bininyag. Okay, ready. Oh, Shasha, may akiti, Aaron. 1, 2, 3. Isa pa. Shasha, mini ka rin kumalaban. 1, Shasha. Big seafoods. Big seafoods. Ba't siya imamari?
So yun mga kabeli, sana nagustuhan yung luto natin. Di ba Toto? Tama po. Pillow and Sons. Yun. Yung ano nila. Pangalan ng catering service na. Pillow and Sons. Pillow and Sons. Catering service. Yun. Ito kay Chef Belly to. Belly. Shoutout ka na, baka may gusto ka shoutout. Shout out Boss Mike and Madam Emmy. Yun. Boss Louie and Boss Ewong. Yun. Shout out. Shoutout? Si ma'am, baka may gusto yung shoutout. Kayo po ma'am. Ay, sorry. Yan. Nasa Amerika po. Nanay! Ang pangalan nila? Lot. Yan na, shoutout kay Lot Garda, Nanay Lot Garya from US. Hello po. Anay! Opo, ayun, nandun sila sa taas. Ay, nandun sila sa kusina. Opo, dyan po, lady po. Hello po. Dyan po. May naya po dyan. Meron pong anak po mataba. Ay, dyan, dyan. Ikaw dyan po. May kanita namin. Kahit nasa Pilipinas po, kayo pa rin po yung pinapamahal. Sila na. Spay ribs. So ito yung mga poging waiter at server ng anong Pillow and Sons. ayun, Pillow and Sons. Yan. Kar-kar yan. Kaya po po, ito po. Oh, ini kato niya. Ito na yan. Ang natin ang buto mo. Yan. Yan. Ako na ni tata na wala ko pumanan sa kuwan. Hindi ka na mo dyan. Ay, hindi ka. Ay, Kumain, tahu dari kay. Kay mar jampol. Ma. Hello boss. Kumusta po yung pagkain boss? Masarap. The best nyaman, nyaman. Yun. Thank you, thank you. Nyaman. Enjoy po. Hello. Sige na. Awa. Hello po. Kumusta po yung food? Sarap po. Enjoy po, enjoy po. Hello po. Kamusta po yung food? Ayun. Enjoy po. Enjoy po. Thank you po. Hello. Hello po. pwede rin
Sige. Kanya na. Hello po. Kamusta po yung pamangan? Hello. Hello po. Okay, mag-see naman. Thank you po. Okay po. Manyaman, okay. Umanyaman pa mo. Thank you po. Hello po. Kamusta po yung food? Kamusta po yung pagkain? Sarap naman. Yeah, thank you po. Dahil masarap. Magsasiyarong kape. May shoutout po kayo? Shoutout kay Maribel Akran. Yan, shoutout po. Taga saan po? Nasa Canada. Yun, shoutout po. Kamusta po yung food? Okay, masarap. Hello. Hello po. Masarap pong pagkain nyo. Yun, thank you po. Hello po. Kamusta po yung food? Okay lang, malang sarap. Sige po, boss. Thank you po. Yan. Masarap na Masarap daw po yung food. Tinatanong ko sino nagluto. Sabi namin. Ayaw yun. Sorry. Ano po yung sasakyan? Sige po. Sige po. Pero manyaman. Thank you. Thank you po. Mga mabili, shoutout tayo muna tayo. So may special shoutout para sa pamilya ni Sir Dexter sa kay Ma'am Roa. Yan, Malyari, yun, Kubota. Yan, happy 54th birthday po, Maribeth Ibarra. Yun. Shoutout po. Happy birthday po. And Shanesa Shasha Malyari Christine. Shoutout po. Shoutout po Delano family, Shoutout po. Nunag family and Baby Mark. Shoutout po. Sigwa family and Baby Lian. Shoutout po. Garda Malyari. Shoutout po. Yan, shoutout po Tropang Tigasin Delano. Shoutout po. Ano pangalan? Tropang Tigasin Delano. Delano. Shoutout po. Yan, Sweet Escape Ate Ruby Lucas ng Makabebe. Shoutout po. Shoutout po, Sweet Escape Ate Ruby Lucas. Ate Ruben Lucas from Macabebe, Pampanga. Yan na, happy 54th birthday Nanay Maribeth Guevara and Shanesa Shasha Malyari Christening. So siya po yung bininyagan ngayon. Siya yung pinagluto natin. Delano family, Nunag family, Shoutout po. Baby Margie, yan, Baby Marge. Shoutout po. Sigwa family, Shoutout po. Shoutout po. Baby Lian, Shoutout po. Lutgarda Malyari, Shoutout po. Tropan Tigasin Delano. Shoutout po. Yan na, Ruben Lucas from Macabebe. Shoutout po. Shoutout po. Yan mga belly, bago tayo magpaalam. Yan, shoutout po kay Tito Edwin. Shoutout po. Yan na, and Albert Morales. Shoutout po. Easy Makasi. Shoutout po. Yan, shoutout kay Man Gonzales. Yan na. Shoutout po. Shoutout po Ate Man. Yan, welcome back Parin Diego TV. Shoutout po. Shiachi from Germany. Shoutout po. LNB. Shoutout from po. Andrea May Santos. Shoutout po. Mr. and Mrs. Ramon and Nervin Mendoza. Shoutout po. Abner Balagtas. Shoutout po. Marie Presas. Shoutout po. Imelda Romeo Pingol from Shoutout po. Bulacan. Pingo again. Yes. Shoutout po Arnold Valerio. Shoutout po. Isa May Joel. Shoutout po. Gina Guevara. Shoutout po. Mary Laurel Ñana. Shoutout po. Luis Manlosok from UAE. Shoutout po. Rosemary Sabigaw. Shoutout po. From Sacramento, USA. Shoutout po. Joker Reyes from Edmonton, Canada. Shoutout po. Ay, Bulaga.
Bulaga! Bulaga! Bili, maya magpapaalam na tayo. So, thank you sa pamilya Malyari, saka doon sa parents ni Ma'am Roa. Napakabait. Thank you po. Thank you po. So, busog na busog si John Paul. Thank you po. Sinong po? Okay, maya mga Bili, papaalam na tayo. Thank you. So mga Bili, magpapaalam na tayo. So tapos na tayong magluto at magpakain sa pamilya Malyari. Guevara and Talyada and Malyari family. Dito sa bayan ng Makabebe, Ang layo po. Thank you, Chef. Thank you po. Sarap ng food. Thank you. So mga Bili, shoutout lang po. Meg Cortez and Angelina Cortez from USA. Okay, mga Beli. So, ma'am, maraming salamat po. Thank you po. Ay, happy birthday, nanay! Sorry. Ngayon lang kita na... Okay, ito si... Asan yung lady natin? Ayan. Sir, so mga Beli, ito yung pininyagan ngayong araw na to, yung big angel natin. Thank you. Ito ni Kabeli. Thank you po. Shoutout po si nanay. Mama Garda Bruce Malyari. Ayun, thank you po. Hey, isang bagsak. Thank you. From Dalayap, Makabebe, yan mga Beli. Maraming salamat. Ingat na lahat. Yan. Thank you. Ma'am, ingat sa biyahe pag-uwi. Thank you po. Thank you. Salamat, sir. Ingat kayo pag-uwi. Thank you. God bless. Bye-bye po. Thank you. Okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Bilis naman.